Eto guys, bagong-bago pang ituturo sa inyo ang latest song na nagmula kay Adi, ang Ogiliw. So sa video ito, kailanganin natin ng capo sa portrait para hindi na masyadong hassle, okay? Reminder lang, sarili kong arrangement ito kaya hindi ako sure kung accurate ba siya. Basta kayo na ang bahala, umusika, and yeah, let's do this. So meron lamang tayong 4 chords sa intro. Ang una ay ang B major 7. Next ay i-pull out nyo lang ang middle finger and boom, B7 na yan. Next naman ay itong E major 7. Sunod ay itong E minor. Then lastly, itong E minor 6. So bali, i-add nyo lang yung ring finger nyo dyan sa 2nd string. So ayan, meron na tayong chord sa intro. Di ko na siguro kailangan pang isa-isa yung proper placement ng fingers natin, no? Kasi may guide naman na sa screen, so sundan nyo na lang yon. Anyway, ituturo ko naman yung strumming. Madali lang guys, follow me. Pabagalan ko lang para makasunod kayo maigi. So ganito lang. Down, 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 up. Then lipat. Down, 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 up. And so on. Let's repeat it one more time. Ito na guys, so pay attention kasi magbabago yung pattern dito. So ganito. So, na-notice nyo ba sa last pattern na down ay dun natin plinay yung E minor 6. O ano, nakuha nyo na ba? Now, let's try to play this intro in normal speed. Dito sa verse, sure na masusundan nyo rin kaagad ito dahil same lang naman yung chords nito na na-mention ko na sa intro. And also, puro downstroke lang ang strumming. Pwedeng naka-palm mute. Or kahit hindi na. Nasa sa inyo na yun kung anong preference nyo. Tara, sabayan nyo ako. Guys, option na lang ito. Pwede tayong mag-add ng bassline sa last chord natin na E minor 6. So, ganito natin siya titipahin. Ngayon, i-play naman natin siya na mabagal lang. At sundan nyo na lang maigi guys, yung tab natin sa screen. So, let's go! Sa second section nitong verse, halos pareho lang naman sila ng first section. Except sa chord na E major 7. So, papalitan natin ito ng A major 7. Ganun lang kasimple.
Same lang naman guys yung chords dito sa refrain, but may konting pagbabago ulit sa strumming, like this. Okay, let's play this part. Dito na tayo sa chorus at interlude. Pinagsama ko na kasi same lang ang gagawin nyo dyan. Bali, uulitin nyo lang guys yung chords and strumming pattern na ginawa natin sa refrain. So, i-play na lang natin. After ng interlude guys, ay skip na natin itong verse 2, refrain, second chorus, and another interlude or yung adlib niya. Kasi alam nyo naman na yun. Kung hindi pa, ewan ko na lang sa inyo. Kaya dito tayo ngayon magpo-focus sa last section ng kanta, ang outro. Sa part na to, gagayahin lang natin ang strumming pattern ng chorus. Pero guys, magbabago ang chord arrangement na ito, kaya pakinggan at panoorin nyo na lang maigi ang gagawin ko. So, follow the instruction na lang, okay? So, yun lang. I hope nagustuhan nyo itong tutorial natin at nakatulong ako sa inyo na masipra itong kantang O Giliw by Adi. Pag-aralan nyo na lang maigi, lahat naman ng bagay na gusto nating matutunan ay natututunan naman. Just take your time at makakamit mo rin yan. Yun, thank you ulit sa inyo guys. Don't forget to like this video. This is Jong Bayan. Kita-kita lang sa next tutorial and peace out.